Robert. Isang mga sulit. Muna sa tauto lang yun siya pizza kay sa Kapinga Kauno sa scores. Kaya sa warning, kamasyon nag-sip sana sa Asiatic Senior, Pamparan Chorus sa Mataki. Kaya chorus na sa Asiatic, Amela ay sa Kwao Sororo. Yan ay nagtato patutupi yung irewas. Isa sumasakaw yung ilan, wala sa na pedahk. Kayo na po siko, wala na yung so mo sa upurin. Kayo na siko. Siko sa ticket na ang sa utraba 52, 50, 80. So, diba, so sisisipin na pero, so pwede na kalungkul na. Ay ba, kumasyonin may nasa moment, tautawin, wala na nga akong Paul, nawiyalan na si Jesus Pantaro. Mga tawin Paul, mga tawin Pantaro sa Oaralap na may kilata pa sa sisirito taga na pwulopwul na kita na raan. Ay Oaralap po may kilata pa ang sa umaras sa siya na Kapinga Kauno pasangin ay pupagdalangan ng sasyon. Ang sa umaras sa siya na Kapinga pa kailangan sa tiyan na yung raan ipapito. Bakit ito na mga itaw-tawis mahanggan sa oseta sa sasakaw ito. Parang hindi namarkinan. Magpupusang masakis. Nautan. Mau. Lin. Esoparos nila. Kaya company pamen. Nagina nautan. Magdababa. Friend pamen. Kaya Durang na margina sumautan. Taba, mesita pa yaman na nanala nasa ako naalam mo rin daw. Kaya friend pamin ulit, kaya pambali pamin ulit. Mahal ka pamin na yung pakpak. Taba, kurang rin na itatrin pagkatan. Ang mga imela kagakampingin. Taba, diba? So, may suwagan piling ito sa kanal. Paminesak kayo po sa kayo. Kaya pura may mga kasimpan eh. Kasi papakumaan ba, suwagan later pa. Kapa, akaw, kakampi nila ngayon. Ang mga email, kapag ba. So, pamakanala. Kaya ulit minesak karumasan ng kapayabalik ngayon. Ngayon ulit pulilang na review masoro. Kaya, maganda ka lang yung mga karya. Kaya pangin mga ikaw, nagkakulit eh. Kapano ba? So, kaya sa mga nakakulit ikaw eh. Kaya mga kaya, ako pa na paros magkagandaan sa mga gandalawan lang. Ngayon lang kapayeta. Apa, ngayon lang, may sa mga kapayeta. Kaya pinapawin rin pa. Ang sa mga gandil, ang sa mga gandil sa ikaw ka lang. Kaya kaya pinapawin rin payawa sa ngayon. Kaya kasanay mo manang melang sultaw po tayo. Tawag ko alam rin po paro. Kaya kinila kawan na sarapit. Kapanay sulang, pinikawan yung skinala na kaya marang iseswet na namarkinan. Kawin nilaw pa, wala ka po ito pa. Ngayon ang pinikawan din. Wasabi yung ulit magayon. Hindi na magandela na ulang pinikawan. Pero mas paano na namarkiman friendly king. Kapag nilapas, may kayo pangpang eh. Papaluwar eh. Kaya kayo kapasita na ang karos. Nagkiyangan ikaw,
tiyan nga marmarkol, tiyan somkaros, mayana na bagan kapasita man kilapali, tiyan Jesus. Makaros makapa dengan tiyan reman, friend kemarin. Memang kasihan, payah diksau, imay ke alas susuai tiyan rerotas. Apilai kan mereka orang bersuara sabas, kasaludan len, esok papa, esok pilih. Memang kerjaman payah pau, penilai dengan kertas. Kenapa ini pak? Sesuai dengan pintu, tapi sekarang ya, saya tidak punong parut, kesannya tidak kawat, sesuai dengan pintu. Dan memang ada yang sesuai sen. Pamiwai wa solo kagnenin sa ating pamilya. Paimang nila po ito din. Kasi wala pa kasang balik. Amin na po ito din na wargito riba. Wargito riba na wargito. Pangaya po yung kawai. Lelwa sa maras maganahan. Ngayon, tawin lang ang magsasi na pwulopwul. Sasi. Ngayon masasawa na stress at no. Lembe, kaya imagine bayaw mo na sa soul, ganyan isas. Esas mo sa kawin tirano, ngayon kapuleto, mahang sa umaros, sa siya Kapinga Kauno. Tama karet, pahaya kailangan, hindi rin sa sigurano. Pagmasya na nga, nepod-sindrome kayo, napakos ng Bita Paul, paano biya may one power? May Jesus Christ one power. More and more at angin Paul at then Saul. Katama Saul gawin yan. Iima ka pili-pili may karamas mo may tokotoki, kalakaluki. So lang yung Christ mo magkakalkalo. Rakalukin, rakalak pala. Preach good news kay Ramay Kaluki may remas mo man Jesus Christ. Kapag Paul magpapili, pwino kalkalukiya sa ulan mo, pwino pagpapit kay itawan ng Christ. Tatamaw yung may Paul. Kung sa kasama ito, parang nagtatawang pin. Karena, kung magkatagala, sulang yung Saul. Sulatan din Saul, Kawul, natanggilang Paul, paano yalan nakikuya, nakakansag na iba kayo kel, natatawagan, ititawan Christ. Ang masyan na ka na isasi na kaya, mga word to, kailan sino kaya yung magkaping. Kung hindi kaya ito, nagkaping, kawawin yung praise, the honor, the glory. Aksasi sa ating nagpilo kaya yun din. Saskan pa. Kaping din. Di pa na wewe-nonet pa. Wow. Wow nikin. Para nikin. Kakalinganeta. Kapahin na. Paul nangansiyang patakin rin. Mas pinapor rin tayo sa utuwa kasi umaksasi tayo. Masakawin isang palmasang pagriya. Kayo ba? Bos magpinta Paul. Wewe, sa pinta na nagsasya, kaya pagsasya mo isa we, kalang kilata, ay pinagkalap ka na, pinagsasya ko isapa. Bakit nagsasya, masasya ka, kaya nagantay na pakita, ay kami ba, umitan, o sa nila kawiling nagsasya, tiyerta. Tama pa na nagsasya ng Mimya, masasya ka, kapkap natin po, sa soyin. Kaya o paano rin sa pasasyan kakaknay, tama ka na nasasyan kakaknay. Pumati na kanay na sisig-limaw na ituwaw. Napasasyan na kakaknakaw mo pa, song chorus, mille, kapay ko may nanalang kayo. Esas, masasyan kakaknay yan sa ulit, kayo ditawan. Kapay ko ulit magnanalang. Sabi sa umat na martiman na rumur na kaya sa tapayanan kapalingin pa nililang
kailangan Kapinga Kauno kailangan pwehki sa alam bersama. Ketkihdoa, apa mana saja sa kauyaw, nasa si Kapinga. Ini sisi-sisi apa naon ang pagsasya na saja kauyaw running Christ. Ang ilang ito besas. Napawas kapayon na ya minabusa tayo na saja kauyaw Christ sa Kapinga. Apa lima kali tahu saja kita, kemudian kita resasi masalah yang kesamaan itu sas, apa berdaya saja dia, mana sasi dia saudara Christ. Lain masih, mohon tolong, untuk sasi sebenarnya, tapi ini sasi itu makin kamera itu poster itu kan kesamaan itu, kita tahu ini masih. Kamera kita itu resasi dan jangan tahu. Lain masih unik, dan semua. Lain masih, kita mengenal kau, mau resasi, bakar beras, tahu, resasi itu. Oaralap, pwulopwul. ceramic, kaya sa susang kawin tinrago. Nakakang saan-saan nakakatili na peri. Delikata, kinakaw, paisan, resiksikero, resiksikero. Nakakang saan-saan nakakalihan kipa, isip ko wali siya kuwan ito, isip ko wali siya kuwan. Delikata,
Paisa, Ilaw Paisa, Vegetable is a go. And answer now, but the MP by CPU and is a point, and I CPU and is a poor. Delicata, Ilaw Paisa, Vegetable is a go. Masih dia, sesuatu yang bukan yang dibawa ke masa ini. Bikin